Ito, ready na. Yun. Sasalang na ni chef. Sobrang crispy. Naging super crispy. Hello, everybody! Mga kababayan! What's up? Tawag eh. So, ito, nandito kami sa Hinton. Dadating lang namin. Actually, that is my camper. Tapos, ayan. Mga peeps na kasama namin. Tatlong tent and my trailer. Kasi ito yung carpet namin mamaya. As you can see, nasa likod namin yung ilog. Ganda doon, makikita nyo may nagka-camping doon. So, bush camping. So, nice view. Nice view. And here's the cliff. So, here's, ayan. Medyo steep. So, doon yung, shore. May mababaw na shore. Mamaya. A few moments later. Kain tayo. So, giniling na baboy. So, this is our setup. Mamaya, movie night. Ba tayo, kuya? Meron na, may dala kaming projector. Projector is called Nebula. It's gonna be an exciting camping. We have this kind of beautiful, gorgeous weather. Guys, so since gumagabi na, nanonood kami ngayon ng movie. So ang projector is called anong model? Nebula, diba? Yeah. So ayan siya, oh. Sinama namin si Skipper. Ayun, Aladdin. Wala din yan. Nakapag-set na kami ng bonfire. Mga gabi na rin. Ayan mga kaibigan, ang tinatawag. Bro, anong ginagawa mo yan? Sashimi. Sashimi. Wow, tuna steaks. Sarap nito bro. At meron kaming wasabi dito. Yun oh. Iwang chef yan. And of course, ito yung movie namin, Lion King. Man muna natin mga kaibigan. The next day. Guys, ayun, good morning. Ito yung unang morning namin dito sa Hinton. Yan ang setup namin ngayon. Palabas na to ng campsite. So doon kami nakapwesto. So ito, nasa highway tayo ngayon. Kung makikita nyo may mga rock formation dito sa ilang itaas. Ito yung pababa. Yung nasabi ko. Tanaw nyo, ang ganda. Gandang itaas doon. Wow. Wow na wow. A few moments later. So ayun guys, may nagsabi sa amin may magandang paliguan daw dito. Ang tawag is Great River. Kaya lang medyo papasok pa. So, may pasukan dyan na I don't know. So lagusan yan. Papuntang sa lake na sinasabi nila. Hindi lake, river siya. So tingnan na. A few moments later. Ito na yata yung ilog ayun. No? So malapit na kami sa bungad. Oh, yun. Ito yung ilog. Gusto ko lang pakita sa inyo. Actually, falls pala to. Ay. Wrongin ko. Bakit? Pwede maligo eh. May alamigin ko eh. So guys, here we are. William Switzer Provincial Park. Check this out guys. Maganda yung lugar. It's family friendly. Ang sarap ng hangin. Ang init. Grabe. Medyo malamig-lamig ng konti is suitable for swimming. Okay, lakad tayo ng konti daw. I'll show you. Ito yung boat launch. So, may mga nagpi-fishing din dun. So may mga pinare-rentan ding boat. Ayan o. So canoe is $30. Ayan, pwede lang mag-paddle. Right here.
Ayan, pwedeng mag-pass ng bata, swimming. A few moments later. So ayan guys, babalik lang namin dito sa campsite. Dilitsong kami ng baboy ngayon. Medyo nasa mga 30 pounds lang to. Roughly mga 16 kilos. Pakita namin sa inyo paano maglitsyon ang Noipi sa Canada. What? Guys, ito yung baboy tama-tama lang laki pang lechon. Yan, nilinis na nila ngayon, asin na nila. Yung sa ano diyan itutuhog, kasya na siya dyan, yun. Chef, anong next step? Ito tatayin na ng alambre. So ngayon ito tatayin na Levi's 501 ang tayin nito. Only in Canada, mga kaibigan. Dito lang tayo sa Hinton maglilitsyon. Kasi dating modista itong si Joel ngayon nag-change na. So guys, ito walang palaman sa loob, walang tanglad, walang, simple lang, asin lang. Saka yung lasa ng uling. Nakapagpapoy na siyenteng kabisote. A few moments later. Guys, nandito tayo sa final stage. Paa. Asinan pa ulit to, Jo. Tapos may toyo, wala. Pwede natin Ano magkulay na. Ito. Tinatakan nila ng kulay blue. Para alam na pig ito. Ayan P-I-G. Pig. Malinaw na malinaw mga kaibigan. Pig. P-I-G. So guys, ito yung pinaka bed nung nung likunan. Diyan nilalagay yung mga uling. Para saan nito? patungan natin ng ano. Yun. Yun. Yung palang sikreto. Kasi ito nagpapauling na sila. Una nagpabaga, tapos pinaibabaw yung uling. Tapos ito yung improvise na ihawa na ginawa ng welding lang siya ng gano'n na bracket. Ito yung ihamak nila. Yun o. Yan. Waiting time na lang para sa uling. Ang nag-uling ito o. Yun na yun. Pihit-pihit na. Alright. Stay tuned. So guys, ayan, may tip tayo dito. So, pag nagtatali kayo ng lechon, yung itsura bang Superman siya. Dalawang paa at saka dalawang kamay. Naka Superman banda din. Ayan. So, banda dito naman ay dry ribs. Ayan. Woo! Yan na! Woo! Ito, ready na. Yun. Sasalang na yung chef. You know? Boom. So, papansin nyo mga kapips. Yeah, 12 to 16 inches to be on the safe side. Ngayon lang kayo makakasaksi ng lechon sa Hinton.
Nakarhyme pa, ano? Lechon sa Hinton. Aha. Oh yeah! Matindi pa nag-marinate dito. Asin, baka paminta. Stay tuned, mamaya po. Pakita namin ang kalalabasan ni Porky. Ayun, namumula-mula na. A few moments later. Ano ba yan? Yan So ayan guys, ako ngayon ang nag-iikot dito sa lechon. So mabigat. So at least ang sarap ng feeling ng ano. Naglilechon pala. Ngayon ko lang naranasan kasi nung malita ko, pinapanood ko lang to sa mga tito-tita ko na naglilechon sila. Sa daan, sa ano, may order sa piestahan. Ibang klase. Yan o. Yan ang update natin ngayon guys. Live from Hinton. Dito lang pala makikita sa Hinton. Yun. Yun, may mga tumaba daw tsaka pumayat. Kayo nang balang umintindi sa kanila guys. Ha? Kasi sobra sa kanin yung mga yan eh. Kulang sa lechon mo. Kulang sa lechon, maraming kanin. Pag minsan sarsa lang, ulam na. Ha? Magtumas lang. Magtumas lang pala ang katapat nito. Nang teteng. Oh. Pasensya niyo sila mga ano. Kapips ha. Dito lang yan sa Hinton. Matatagpuan. Wala nang iba pa. Wawawin. May mga tumaba daw, may mga pumayat. May mga magpapaliposuction pa dyan pagkatapos nitong lechon na to. What the fuck? Ha? Lechon suction, wala ba? Yeah. Yun. Ang paborito kong parte dito, ayun oh, yung puwet, bro. Oh, yun oh. Buto. Hindi. Okay. Dinig nyo naman. Ayan, dinig nyo naman. Yun o. Oh. Yan, nagkakagulo. Ito ang may-ari ng asyenda dito. Ayan. Yung may
is Olea. Yan ang future milyonarya. Yan. Oh, napakaganda po, napakasaya. Oh. Yun oh. Ayan si Master Chef Joel Pula. Ayan, pulang-pula. Oh. Sangkalan pa lang, ulam na. Ipahid mo yung kanin sa sangkalan. Ayan o. Nagkakatuwa lang po mga kaibigan. Ha? Ito lang naman ang importante, masaya. Ang mga pamilya. Ganun ba? So mga kaibigan, ito yung conclusion ng video natin. So kung maririnig niyo yung crispiness ng balat. Nako. Sarap. Sobrang crispy. Naging super crispy. Ayan ba? Pagbago pala talaga. Nako. Dahil may talong pa. At ito, yung balat boss. Pakinggan nyo lang. Oh, ikaw. Babes. Oh! Interviewin muna kita. So, Chef, anong masasabi mo sa kitchen natin ngayong araw na ito? Masasabi ko lang kumain kayo. Hindi ka lang nakikita. Nga! Ayun ang chef natin. Wala kang kari hanggang Ilocos Norte. Success na job! Please don't forget to subscribe to my channel Mr. Bigoute TV to watch future videos. Thank you for watching.